Si Nena ay bata pa, kaya ang sabi niya ay ah, charot lang. Sa murang edad, naulila na siya sa ama na namayapa dahil sa sakit sa baga, dulot ng labis na paghit-hit ng tabako, at madalas na pag-inom ng lambanog. Dahil dito, ang kanyang ina na lang ang naging katuwang niya sa buhay hanggang siya ay magdalaga. Hindi nakapag-aral si Nena dahil mas pinili niyang tulungan ng ina sa pangunguha ng anumang maaaring ibenta mula sa ilog sa bundok. Noon ay madalas niya pang kasama ang kanyang ina sa pangunguha ng mga isda, hipon, suso, at iba pang lamang ilog. Subalit nang magkasakit ang kanyang ina, mag-isa na lamang niyang tinutungo ang ilog upang maghanap ng mapagkakakitaan. Kailangan nila ng salapi para sa kanilang pangunahing pangangailangan at para sa gamot sa mga sugat ng kanyang ina na matagal gumaling. Bukod sa hirap sa buhay, may karamdaman din si Nena sa kanyang likuran dahil tabingi ang kurbada ng kanyang gulugod. Sa kanyang mga paglalakbay patungong ilog, nakilala niya si Aling Berna, isang matandang naninirahan sa isang kubo sa daanan. Kapag marami ang huli niyang hipon o suso, binibigyan niya ang matanda. Bilang pasasalamat ay hinihilot ni Aling Nena ang kanyang likod upang kahit papaano ay pumantay ito. Binibigyan din siya ng matanda ng mga pinatuyong karne ng hayop na kanya namang ipinagbibili sa kapatagan. Ayon sa sabi-sabi, dating kumadrona si Aling Berna at may kaalaman sa panggagamot at mga bagay na espiritual. Pinili nitong mamuhay ng mag-isa matapos siyang lokohin at iwan ng dating kasintahan. Isang araw, masigasig na sinasaliksik ni Nena ang gilid ng ilog at ang mga bahaging natatakpan ng bato. Subalit tila nagdamot ang ilog noong umagang yon. Kakaunti lamang ang kanyang nakuha at hindi man lang nangalahati ang kanyang maliit na palayok. Akma na siyang hihinto nang biglang sumulpot ang isang batang babae. Nakapagtataka dahil malayo ang bahaging yun ng bundok patungo sa kabiasnan at wala itong kasamang matanda. May dala rin itong maliit na palayok, kaya naisip ni Nena na nangunguha rin ito ng suso. Dahil sa awa at sa pag-aakalang wala nang makukuha ang bata, isinali ni Nena ang lahat ng kanyang huli sa palayok nito. Abot tenga ang ngiti ng bata na siyang pumawi sa pagod ni Nena. Pag-uwi ng bahay, hindi na dumaan si Nena kay Aling Berna dahil wala siyang dalang suso. Inilapag niya ang bakanteng palayok sa mesa at agad nagtungo sa likod bahay upang manguha ng kamote at talbos para sa kanilang hapunan. Ngunit laking gulat niya nang makitang nakatitig ang kanyang ina sa palayok sa mesa. "Anak, napakarami naman itong susong nakuha mo. Hindi ba sumakit ang likod mo sa pagdadala nito?" Tanong ng kanyang ina. Hindi makapaniwala si Nena. "Ano po? Paanong nangyari yun?" Nang silipin niya ang palayok, nagimbal siya dahil puno ito ng mga suso. Gayong ibinigay niya ang lahat sa bata kanina. Pinagsawalang bahala na lamang niya ito at kumuha ng niyog para igata sa mga suso. Habang naghahanda, may napansin siyang isang kakaibang suso. Hindi ito kulay itim, gaya ng karaniwan. Ang kulay nito ay tila pinaghalong abo at pula. At higit sa lahat, wala yung butas. Nang hawakan niya yon, biglang nagdilim ang langit at bumuhos ang malakas na ulan kahit tag-araw noon. Pinunasan niya ang suso at sinilid sa garter ng kanyang salawal. Matapos kumain, nagtungo siya kay Aling Berna upang magtanong
tungkol sa kakaibang suso na nakuha niya. Sinalubong siya ng matanda na mayroong bakas ng pag-aalala sa mukha. "Halika, nena. Pumasok ka agad," sabi ni Aling Berna habang nagmamadaling isara ang mga pinto at bintana at saka umusal ng mga dasal. "May dala ka bang kakaibang bagay? Dahil malayo ka pa lang, nakikita ko nang hindi ka nag-iisa. Maraming nilalang ang nakasunod sa iyo," paliwanag ng matanda. Ipinakita ni Nena ang susong walang butas. "Napakaswerte mo, Nena. Iyan ng mutya ng suso," wika ni Aling Berna. "Magdadala ito ng sunod-sunod na swerte. Ngunit mag-iingat ka dahil maraming elemento ang susubok na agawin ito sa iyo." Napansin din ng matanda na biglang tuwid na ang gulubod ni Nena. Maging ang kanyang kapansanan ay naglaho ng dahil sa mutya. Isang umaga, habang nangunguha ng hipon si Nena sa ilog, naramdaman niyang tila gumagalaw ang paligid. Pag-angat ng kanyang tingin, nakakita siya ng dalawang nilalang na walang saplot. Tatakbo sana siya ngunit pinalibutan siya ng maraming engkanto na tila nagtatawanan. Subalit hindi sila makalapit sa kanya, na tila may hindi nakikitang pader na humaharang. Biglang lumitaw si Aling Berna mula sa mga madadamong bahagi ng lugar na yon. Tanga ng bungo ng tiyonggo at isang lumang Biblia habang umuusal ng orasyon. Bagaman nahihirapan at dumurugo na ang ilong ng matanda sa pakikipagtuos, hindi pa rin umaalis ang mga elemento. Hanggang sa lumitaw ang batang babae na nakita ni Nena noon. Nakalutang ang mga paa nito sa tubig. Sa isang sulyap ng bata, natakot ang lahat ng mga elemento at bigla silang naglaho, kasama ang bata. Ayon kay Aling Berna, ang batang yun marahil ang espiritong bantay o dating nagmamay-ari ng mutya, at binalikan lamang si Nena upang suklian ang kanyang kabutihang loob. Lumipas ang mga buwan at nagpa siyang lumipat sa kapatagan sina Nena. Nagtayo sila ng maliit na tindahan ng mga pinatuyong karne na mula sa supply ni Aling Berna. Kalaunan ay napapayag din nilang doon na manirahan ng matanda kasama nila. Sa tulong ng kanilang pagsisipag at ng swerteng hatid ng mutya, lumago ang kanilang negosyo. Naipagamot na din ang ina ni Nena at tuluyang gumaling ang mga sugat nito. Naging masagana ang kanilang pamumuhay at hindi sila nakalimot na tumulong sa mga nangangailangan. Hanggang ngayon, maingat pa ring iniingatan ni Nena ang kanyang susong walang butas, ang mutyang nagpabago sa kanilang tadhana.